Anyway, kakagaling ko lang pala sa labas. Balik kanina pa dahil nag-bike ako. At pagdating ko, nandito na yung aking Jusawa. So, tapos, ang dala niya yung motor niya. Tapos, binalik niya. At ngayon ay, nandun siya. Kinuha niya yung sasakyan. Wala pa siya ngayon. Pakita ko sa inyo guys ang aking kamote. Di ba nag-harvest ako nung nakaraan? Pinakita ko sa inyo. Ngayon, tingnan nyo naman, dumadami. Di ba? Dumadami siya. Charot. Ay, charot. Ayan, ayan. Paano ko ba ipapakita? Ayan, oh. Ayan. Oh, di ba pakita ko sa inyo nga ng magandahan? May yabong na siya. Ayan, may pahaba na nga yan, oh. Diba yung pinutulan ko? Nandito na siya. Dumami siya, guys, oh. Ay, kamay ko nakikita nyo. Ayan, oh. My God. Thank you, Lord, for this. This is my favorite. You know. Yan, pahahabain ko pa yan para mag-harvest ulit tayo. Diba? Yan yung aking kamote. Diba ang ganda? My God. Charot. Ayun. So, yes. Isasayos ko lang tong mga ano ko dito kanina kasi nag-shake ako. Gumawa ako ng smoothie. Yes. Update ko na lang kayo later. Happy Monday. Charot. Katapos ko lang ng aking school. Anyway, ngayon, ang school ko naman ngayon is, integration siya. Ayun, yung kasi nga, yun ang isa sa mga requirements dito, if you stay here longer, ganyan, katulad ng ang visa ko. Kasi nga, diba, ganun yung visa ko. Ang visa ko is spouse visa, and yes, I will stay here and I will live here longer. That's why, need talaga, yeah, and yes, and tapos na yung school namin ngayong aming klase this morning, and I'm walking now going to the central station. Dito ako dumaan sa ibang daan. Charot. Kasi medyo matagal pa naman yung bus, yung daan ng bus. Ganoon. So maganda yung panahon ngayon. Sunny pero hindi mainit. Pero syempre pag nakababad ka siguro mainit, no? Pero maganda yung panahon. Not too hot, not too cold. Normal. Charot. Parang pa-December dyan. Pa-December. Charot. Charot. May lilim. Ganda, di ba? Nag-picture pa. Dito ako sa sasakyan kasi lumabas kami na akong Jusawa. Tapos yung pasok ngayon. At nagpagas kami rito. At meron siyang binili sa akin, guys. Ito binuksan ko na. Charot. Itong terno na to, oh. Ternong pink, oh. Ternong pink. Ano ba magiging itsura nito? Ganito ay itsura niya pagkano. Ayan. Sukat sa bahay mamaya. Nagbayad lang siya ng gas. Isip namin kung anong bibili namin ng pagkain mamayang lunch. Mamayang na dinner namin. So, yes, waiting for him. Kaya pa kami sa bahay. Charot. And kaya kami sa bahay. So, isukat natin tong, dahil siguro sa sa light. Sukat natin tong binili ng asawa ko sa akin. Ito yung short. At ito yung shirt. Terno. Ano ba yan? Parang hindi maganda. Wait, hanapan ko kayo ng medyo maganda naman na pesto. Oh. Yan na lang. Kung makikita niyo, may nakasampay doon sa labas. Sa Jusawa ko yun. Charot. Isukat ko lang, guys. Papakita ko sa inyo. So, guys. Ito na siya. Naisuot ko na. ang taba ko na talaga. Charot.
Dahil dyan guys, dahil ako yung malaki na, ako ay mag-gym. Pakita ko sa inyo mamaya kung gaano ako ka bigat. Okay, so this is how it is. That's the way it is. Boo! Charot. O, diba? Maganda siya in fairness. Ganito talaga ano niya guys. Ano talaga siya, nakatuck-in talaga siya yung design niya. Tapos pwede mo itong gamitin, dito t-shirt din na to. Pwede mo siyang gamitin ng iba partner, bawa pants or something like that. Nag-iiba yung kulay ko sa ano. Ganda oh. Pwede nang lumipad. Ayan. So, thank you so much sa aking jisawa sa pagbili niya nitong damit ko. So, nakapalit na ako ng aking pang exercise. So, pumunta na tayo sa aking gym. So, mag-gym na ako. Paliliitin natin itong tiyan ko ng laki. Nandito ako sa CR kasi nandito yung aming kiluhan. Ipapakita ko sa inyo kung gaano ako kabigat. Wait lang. So, nandito yung aming kiluhan. Diba? Wait, akyat tayo. Akyat tayo. Ipatong ang paa. At sumunod ang isang paa. Sinet ko na yan, guys. Oh my gosh. 62 na ako ngayon. As in, saktong 62. O, kita nyo ba yan? 62 kilo. Kita nyo? Kung gaano ako kabigat ngayon. Grabe yung aking yung aking pagtsuba. Dati akong 55. O, diba? 55, tapos 62. My God, Mag-exercise tayo. Okay, so for today's video ay punta na tayo ng gym. So, balikan ko na lang kayo mamaya pagkatapos kong mag-gym. Guys, tapos na kami mag-workout. Diyan yung asawa ko may kausap sa phone. Simula pa sa sasakyan hanggang pagdating sa bahay. Anyway, kanina pa kami natapos sa aming workout at napagpahinga na ako ng mga 20 minutes. So, 20 minutes na. Kailangan ko na mag-shower para magpapagpahiga. Grabe guys. Update ko kayo sa progress. Nakita tayo, diba? Ngayon ay August 19. So, abangan niyo yung parang namumula yung mata ko. August 19 ngayon. So, abangan niyo. Huwag ginapasan yung kilikili ko, ganyan talaga yan. Normal yan. Charot. And so, yun. Magsha-shower lang ako, guys. Kasi ka... Yes. So, yes. Update ko naman kayo sa dating ganap. Good morning. Today is Thursday. Sabi ko nandun kumakain sa labas kasi nga pag kumain dito sa loob, yung mga tinapay nagtataktakan. So, dudumi. Ikakalinis ng aming sasakyan. Anyway, ngayon guys, is pupunta kami ng school ng aming baby boy kasi first day ngayon. At yes, sabi ng teacher kasi nung nakaraan na pumunta kami doon, sabi, punta daw kami. Kailangan kasi yun kasi grade 1 siya. So, another environment. So, the parents must go. Ganyan. So, yun. Pupunta kami doon. So, anong oras na ba? 8:10 na. Nandito kami ngayon sa Aldi. Bumili lang kami ng something. Tapos, ayan. Punta na kami doon. This is my outfit. Nandito yung tinapay ko. Yung kanya kasi, pagka ko kinain, yung mga
cramps, naglalaglagan. Ikakalimis ng sasakyan. So, bawal mo dumihan sa sasakyan. Charot. Nandun na siya. Okay, sarap. Pero maganda yung panahon ngayon. Hindi mainit, hindi malamig. Sakto lang. So, yes guys. See you later.